Good afternoon. Thank you for calling Dito Telecommunity. It's our pleasure to serve you today. For English, press 1. For Taglish, press 2. Get our best postpaid offer with Dito Mobile Postpaid SIM-only Flex Plan 388. Meron ka ng 50 gigabytes of all-access data, only all-net calls and texts, at libreng Prime Video subscription for 12 months with no lock-in period. Grab this deal at magbayad lamang ng 288 pesos for the first 3 months. Visit dito.ph to learn more. Para sa Dito prepaid customers, press 1. Para sa Dito Home 5G offers, press 2. Gusto mo ba ng mas mabilis at mas mura na internet? Experience our fastest internet yet with Dito Home 5G Only plans and packages. Makaka-enjoy ang buong pamilya ng 500 Mbps plus na unlimited broadband internet for as low as 1,090 kada buwan. Para sa Dito Home 5G offers, press 1. Para sa detalye ng Dito Home 5G offers, press 2. Para malaman yung mga exciting na Dito Home 5G Only plans and packages, press 1. Para sa detalye, para sa Dito Home 5G Only Prepaid, press 1. Para sa Dito Home 5G Prepaid 590, press 1. Enjoy 100 gigabytes data at 500 Mbps plus speed valid for 30 days with Dito Home 5G Prepaid 590. Sa bawat bili ng promo, kayo'y nakaka-earn ng Dito Rewards points na pwedeng ma-redeem for treats and other goodies sa Dito app. Tapos, kung mag-top up ka ng bagong promo, bago mag-expire yung data mo, ma-extend yung validity ng promo mo by another 30 days. Subscribe na via the Dito app. Para bumalik sa nakaraang menu, press the pound key. Para bumalik sa main menu, press 0. Get our best postpaid offer with Dito Mobile Postpaid SIM-only Flex Plan 388. Meron ka ng 50 gigabytes of all-access data, only all-net calls and texts, at libreng Prime Video subscription for 12 months with no lock-in period. Grab this deal at magbayad lamang ng 288 pesos for the first 3 months. Visit dito.ph to learn more. Para sa Dito prepaid customers, press 1. Mag-switch sa Dito nang hindi pinapalitan ang inyong numero. Para malaman kung paano, press 1. Para sa listahan ng mga lugar na may Dito network coverage at listahan ng Dito compatible handset, press 2. Para sa network coverage, press 1. Para malaman kung may Dito signal sa inyong lugar, press 1. Para i-report, patuloy ang paglaki at paglawak ng Dito sa buong Pilipinas. Ito ang aming paraan para masiguro na mabigyan ka namin ng malakas na signal at magandang serbisyo saan ka man sa bansa. Para sa mga updates sa Dito network coverage, bumisita sa aming official Dito Facebook page o pumunta lang sa dito.ph/network-coverage. Para bumalik sa nakaraang menu, press the pound key. Para bumalik sa main menu, press 0. Para tapusin ang get our best postpaid offer with Dito Mobile Postpaid SIM-only Flex Plan 388. Meron ka ng 50 gigabytes of all-access data, only all-net calls and texts, at libreng Prime Video subscription for 12 months with no lock-in period. Grab this deal at magbayad lamang ng 288 pesos for the first 3 months. Visit dito.ph to learn more. Para sa Dito prepaid customers, press 1. Mag-switch sa Dito nang hindi pinapalitan ang inyong numero. Para malaman kung paano, press 1. Para sa pinapahalagahan namin dito ang iyong personal na datos. Maaaring itanong sa iyo ang iyong personal na datos o hingi ng iyong permiso sa pag-access ng iyong records. Para mas maintindihan ang Dito Data Privacy Statement, pumunta lang sa dito.ph/privacy. Ang tawag niya ito ay maaaring i-record para matiyak ang kalidad ng aming serbisyo. Manatili sa linya para makausap ang aming customer service representative. Para makausap ang aming customer service representative, press 9. Para Welcome to Dito. This is Shane. How may I help you? Hello po. Good afternoon. Hello. Welcome to Dito. This is Shane. How may I help you? Hello. Good afternoon. Hello po. Welcome to Dito. This is Shane. How may I help you? Hello. Good afternoon.
Sorry, I can't hear any response from the other line. Kindly hang up the phone, then try to call us back. And sorry, I can't hear any response from the other line. Please hang up the phone, then try to call us back. Sorry, I can't hear any response from the other line. Kindly hang up the phone, then try to call us back. Thank you for calling Dito Telecommunity. This is Shane. Have a great day.